Nanomig tabian kay kung kauban. Oh. Si tatay ba, tabian kayo. Giduka na siya. Ni kinabuhi sa gwardiya ba, dukaon. Pila edad mo ron? 72. Oh, hapit na ka mag senior citizen. Muna gingon to sa si Rubim nga wala lapas na kuno limit nila. Oh, bahala lapas limit basta mabuhi lang ta ka nag Because ang edad raman may taas pero ako una 14 pa man. Una 16. Oh. Ah! Ikaw lagi siya ba? Ikaw. Ang una nako 14 pa man. Oh, karon February 14 ron iyang una na 14 mutira na siya 14 pod. May pa niyang dagtidiki eh. Tila kidiki ba? Oh, ayahay kay ba na sila yung mga buwak. Kami ni wa pag kami tagay buwak ani nagbantay may garod lawa. Ako sila mga buwak no. Oh, 14 mo ron ang mga nay juwa. Uwan oh. Sus. Dito ako kajuti ron, ako duli ron, atubang naman sa akong agency. Kaya atubang na rin nagtawag no? Dili pa na. Ha? Di pa na. Taga pa schedule. Pero di ko duli inilRC ko eh. Oo, kana. Tawagan ako ng largo. Oy, kamo mga agency ha, kanang di mo matag sa inyong sweldo ha. Timanin ninyo, LRC mo na mo. Di lalim ang pag-duty na mo, ukardya ha. Sweldo. Timani ha. Magtukod mo agency. Mo ingo mo in kontrata, igpanahon sa abot in kontrata, hatag mo sa sweldo ha. Di mo may LRC. Oh, makadungog to mga agency dia. Di mana mo istorya ha? Kani ko magauban, nag-agi nag-LRC. Ito mga iso na hanginon, ayaw mo pag-usap na mo ha. Katunay tabo sa ng Borromeo. Gipusil ang tulo ka tao. Wag mamatay ng usa. Kita na nila no? Mm.